pagkaon ko sa akong paggawas. Salamat sa imong pag-antos nga ako maluwas. Tungod sa gugma mo mibuka ang akong mata. Hinsog ang pagtubo sa inyong bagusa nga. Permi nga O sa akong to CAL Baby Jomar Brigad J Black. Ikula taga mga salbahis na kumusukol mo ana bay pagpractice sa lagay kay fighter na bisag asa kay musuga ko. Hello to 032 Soldier, 7 Earth Production. Shoutout kay Darren. Yeah. So, si Bambera lang sa coin toss ug toss coin. 2 minutes para ni J Black. Bato ba ni Enigma? React accordingly. Round 1 ni J Black. Go! Sa atin sa daan, bawa rin ni Charlie. So, may kabakanta mong tarong. Anong, tarong pa rin kamotan. Kaya pa na ako ang mga hataw. Tarong ko to. Ako kasuot mong tarong. So, daan. Sige. Game. Go! Papak sa amin. Paandar lang. Putang ina! Ang tagal kong namahinga. Ba't nga ba itong grupo nila pahinaan mga ipinapadala? Mula kay Fox, Alex, Monchito, tapos eto, Fox naman! Huwag niyong sabihin pagkatapos ko itong talunin, sunod na ipapadala niyo sa akin si Fox naman. Ano, minamalit niyo ba ako porque hindi ako sanay mag-Tagalog? Kayo sanay kayo, di ba? Batong tryout, kayo pa yung unang mga nahulog. Sobrang idol mo si Fox. Pati mga kapalpakan niya nung tryout, ginaya mo. Kahit walang pinakitang maganda, pasok pa rin. Wow, hindi naman kayo si Bryce Kia, pero ba't ang daya niyo? Sobrang idol mo si Fox. Pati mga walang katuturan niyang pamimersonal, kuhang-kuha mo rin. Bakit? Ilan ba puntos ng mga real talk niyo na yan? Pati respeto niyo sa sarili niyo, nakuha niyo lunukin. O baka talagang dyan lang ang kaya niyong isulat. Tinta ng ballpen niyo, sinasayang niyo ang patak. Umaanggulo din ako sa laban, pero di ko dinadama yung bulang na ina at patay na anak. Ano, buhay ka ba? Pero wala ka ng takasaking labat. Alam ko na vampira ka, kaya mula nung umpisa mga pinakawalan ko, silver bullets yung lahat. Ano, masyado wag seryoso. Nag-freestyle kasi ako nung nakaraang Rapolo, bumabawi lang ako kay Jan Leo. Pero kaluoy sa Ginoo dito, wala pa akong talo. Maluoy na lang ko rin mo, amigo. Kaya ang resulta ani klaro. Kasi Wrong Henley, tinalo ko na ang Looney at Abra ng inyong grupo. Teka, sino nga ba Abra ng grupo? Siyempre, yung pinakagwapo niya na membro, si Monchito. Sobrang pogi ng putang inang yan. Nahihiyan akong tumabi sa kanya, bay. Alam mo kung bakit? Ako kasi ang dahilan kung ba't si Monchito Dodong at si Isabel Solon naghiwalay. Ano, bigla kayong nagalit? Wala akong pake, di na ako magtatanong kung bakit. Sige, rest back anytime you want. Siguraduhin nyo lang na kaya na magbitbit ni Alex na napaka-raming racket. Ganun ako mandamay. Dinadamay ko yung mga nakakapalangke. Huwag ka na magtaka kung ba't ang tropa mo nadamay yan. Pinaiyak ko na silang lahat. Sige, ngayon kayo magdamayan. At kung ang mga bara mong dala ay para sa aking mata na ko hindi ka makakapuntos. Kasi kalaban mo ay may taglay na emperor ay kaya bali-bali buto mo pag dito ka nag-focus. At kung ang makapaghiganti sa mga kagrupo kang isa sa iyong hiling, naku tingnan natin kung hindi ka mapailing sunod na makakalaban mo mas magaling. Kasi kung hindi mo napansin, makakalaban ko pagkatapos kung patayin kung hindi si Jigoy, si Chris Ace ang naglilibing. Kalayla Hoppers, motherfucker, son. Round 1, Bumpy. Yo. Kung makapagyabang, akala mo sinong gwapo? Ingatan mo girlfriend mo, baka babawi si Monchito. Tsaka, iba-iba yung daloy ko, kaya patay to sa akin pagsabay. Paano nangyari si Fox yung nagsulat sa mga banat ko, may sarili naman akong kamay. J Black, kamusta? Ang hangin mo na raw. Kaya pala yung ulo mo'y lumobo na. Pero salamat hindi ka nagdalawang isip na labanan ako, baka kasi biglang maloko ka. Pero hindi, may mas matindi. Kaya dapat kayong mag-focus na. Kasi ipapakita ko sa inyong eksena kung paano ko ito patayin mula simula hanggang sa huli. Parang nasoko siya. Kumanta ka pa sa tryouts, kahit ngayon na tinalo mo si Monchito. Hindi mo ba alam na ang pangit ng tunog? Sige, ilagay na lang natin na tinalo mo si Monchito sa sunugan, pero ikaw yung sunog.
Ibig sabihin, hindi ka nahilaw. Kaya sa akin, almusal ang iyong sasabitin. Plus, nagdudupa ako bago lumaban. Kaya kahit anong ihain ni John Leo, ang sarap kainin. At pag ako kumain, nguyain pati bungo. Tutunawin pati buto kasi ako'y buhaya kapag nag-rap, kumakain ako ng buo. Minalas lang yung mga tinalo mo, kaya ka sinuwerte. Kung may tama, mga tira mo, kasi wala kang takas kay Duterte. Kaya mas mabuti na sa akin, magkamali ka. Yun ang tama. Sinabi ko na sa iyo, ako si Duterte, kaya patay sa akin ang tama. Ano bata? Napakabata mo pa para magtanda. Tapos ang pangit pa ng mga banat mo, parang sarili mong lagda. Pag ako tumira, diretso patay, hindi na ako nagbabanta. Mga kinakain ko'y puro hangin, kaya hanggang ngayon hindi pa ako tumaba. Kaya sa susunod man, magpalaman ka naman para magkalaman ako pagkain. O marami tayong alam, ikaw si Ernie Baron, ako si Kuya Kim, pero ikaw yung unang mamamatay sa atin. Ayos lang sana ako sa katalinuhan, kaso lumobo yung ulo mo dahil sa hangin. Pues putok yan sa isang putok lang ng probinsyano. Coco Martin. Pagpunta ko dito, sinakyan ko'y bakal na barko. Kasi ngayon ako'y nagbistulang isang dayuhan. Tapos unang sampa ko pa lang sa isla nyo, agad na akong nakipagpatayan. Hindi ko man maibabalik yung oras, pero kaya kong ibahin ang kasaysayan. Kasi ngayon unang pinatay si Lapu-Lapu ni Magellan. Bale, wala sa akin ang laman loob. Kasi kaya kong pagsabayin ang aking utak at puso. At saka mo na ipagmayabang sa amin na ikaw ang hari ng ribat ng Cebu kung may corona ka na sa ulo. Ribat! Round 2, J-Block. Hinahamon mo yung ribat ko. Sige pare, eto na. Duterte ka ng Duterte, ulul, ikaw ang una niyang itutumba. Putang ina. Tapos, wag mo akong pilitin. Kasi, alam mo naman, patay ka na sa akin, bro. Kung malamon ka pala ng buo, sige, tupain mo tong titi ko. Tapos, dinamay mo ba si Muchito? Tangina. Di ka papatok sa takilya, bra. Pag binawian niya ako, babawian ko yung pamilya niya. Tapos ano pa yung sinabi niya kanina? Mahangin daw ako. Tangina mo pare, di mo ako matutumba. Kung ako si... Ano ba yung sabi mo kanina? Tapos, tangina mo pare, yung ribat mo, pisag-asar mo tuyok, Coco Martin, ulol, mas kamukha mo si Onyok. Kaya palakpakan natin si Ron Henley. Kasi nagkamali siya sa pagliko. Atat ka daw makapunta sa langit. Paano yan? Ako ang nakaharang sa pinto. Sisipahin kita mababa ng hagdan hanggang sa impyerno ka huminto. At pakisabi na lang kay Satanas na maglinis siya kasi bibisita ako doon sa linggo. Feeling mo, ang galing mo, kaya flip top na kagad gusto mong pasukin. Kapal din ang mukha mo wala ka pa nga sa kalingkingan ng mga pinaghirapan namin. Sa sobrang gutom ko ngayon, kukulangin yung laman ng platito mo. Walang pwedeng ipagmalaki sa kambyong to kasi nga si Ron Henley wala pang titulo. Pero kahit maghuhad si Vampi, magaling yan. Tinalo niya si Loco, si Jibos at si Rage. Oo, ganun siya katindi. Tinalo niya si Loco sa battle, si Jibos sa palakihan ng panga. At higit sa lahat, tinalo niya si Rage sa palaliman ng pisngi. Sobrang lalim ng pisngi mo na yan, pwedeng gawing stadium ng Beyblade yan. Kaya naman pala maraming piyahok joke si Alex eh. Ikaw pala pinag-practicean. Sobrang laki din ng panga mo. Sira-sira siguro mga ginagamit mong pangahin. Dapat kayo ni Chris Ace ang magsanib. Tapos grupo niyo panga. Lana niyo ng panganib. Ang tunay na vampira, si Dracula. Anak ng dragon. Ikaw, anak ka ng teteng, anak ka ng puta, anak ka ng nagmamahalang unggoy at taong tabon. Ayusin mo nga yung ngipin mo. Malaking disgrace yan sa'yo. Pag ako na-irritant, king, ina mo, lilipat kong ngipin ni Chris Ace sa'yo. Tapos hindi pa nagsisipilyo. Kaya nagkakabutas. Pare, kailangan mo gamol. Pustahan tayo, wala kang kilalang dentista sa Capitol. Tapos ang laki din ng mata. Pero kahit idilat mo pa yan ang todo, hindi mo pa rin ako kayang talunin. Kapal talaga ng mukha mo, no? Tinalo mo na nga yung biscuit tsaka panga, pati mata ni Darren, gusto mo pang hamunin. Pinakita ko gano'ng kapangit ang ugali mo sa round 1. Sa round 2 kung gano'ng kapangit ang itsura. Kasi ikaw ang perpektong halimbawa ng perpektong kapangitan dapat sa'yo binabasura. Pero dahil sa kapangitan mo na yan, pagiging vampira mo ay aking naintindihan. Kaya pala vampira to eh. Kasi mga babae kinakagat niya ng sapilitan. Kawawa ka naman. Yung
puki ng girlfriend mo, singlalim na ng imburnal ng iyong natikman. Ba't kanya pinili? Sinabi niya sa akin, mahilig siya sa dugo eh. Nakakatipid daw siya sa napkin. Tangina mo. Tapos, saka na ako magyayabang na hari ako pag nakasuot na ako ng corona. Tangina mo. Wala akong corona kasi tinuso ko sa tiyan mo. Fuck you. Yo. Malalim daw pisngi ko. Nilalait niya ako. Tingnan niyo naman. Di ba mas malalim yung sayo? Saka laitin mo na pagiging wrong Henley ko. Hindi ka niyan isasalba. Oo, wrong Henley. Laitin mo na. At least lundi abra. Yo. Madalas ka raw pumupunta sa bahay ng kapitbahay nyo kasi gusto mong malibang. Wala yung pinagkaiba kung sasabihin natin madalas kang pumupunta sa bahay ng kapitbahay nyo kasi gusto mong makitai lang. Yeah. Wala naman ako nakikitang anggulo sa pangalan mo kaya di ko na kailangan pang mag-research. Tsaka kaya ko namang ibalik sa iyo mga bersikulo mo o kaya kong mag-reverse. Habang isang anggulo lang makikita mo sa pangalan ko kahit maghanap ka, mga linya ko hindi lang nanununtok, nananaksak pa, lunod ka sa akin sa palaliman at may mas masakla pa. Baka sa sobrang bigat ko, hindi ka naaangat pa. Tumatatak na ang mga linya ko kahit hindi pa nila tandaan. Pilitin mo man ako pasayahin para hindi na ito gagaan. At huwag mo nalang subukang buhatin, baka mabali-bali ka pagbasan. Kasi mga bara ko'y mas mabigat pa sa kalsadang maraming kanto. O higit pa sa 100. Pinapatay ko ang aking kalaban kaya nagiging kulay pula ang gamit kong tinta. At paalala lang, ayoko sa luto, lalo na kung pangit yung timpla. Napakasuwain mo dang anak sa... napakasuwain mo dang anak sa magulang mo. Pasensya na kung na personal kita bigla. Naawa lang kasi ako sa pinakamahal mong ina kaya kita inasinta. Ano, masakit ba? Yan ang mapapala mo kapag sa akin ka nagpanggap. 2 beses kong itutusok si Sak Maestro sa dibdib mo. Saksak! Ngayon, hindi na nakapagtataka kung bakit amoy dugo na ang aking nalalanghap. Kaya kapag bibigyan niyo ako ng luto, siguraduhin yung dinuguan ng aking matatanggap. Malabo na ikaw ang Ribatal King ng Cebu. Mismong pangalan mo na nagsabi, para kang China. Umaasa ka lang sa peke palagi. Gusto nyo ng ebidensya? Simple, nasa baraha lang. Kasi paano ka magiging king kung J ka lang? Ibang patunay, tingnan mo. Ibang patunay, tingnan mo. Wala nga ni isa sa iyong pumupugay. Hindi ka kasi nagpakatotoo, kaya hindi ka tunay. Mas masahol ka pa kay Snow White. Kaya mas malalim pa ang matatamo mong sugat. Nakakalungkot ng kasing isipin na maraming beses mo nang natikman ang tunay na halik pero hindi ka pa rin namulat. Good luck! Tangina mo, nakita ko yung girlfriend mo kanina, hindi sexy. Magaling ka pala mag-reverse, ako marunong ako mag-360. Tangina mo, sa larong to pare, ikaw taya. Mabigat ka, binuhat ko nga yung mga bangkay ng tinalo ko, ikaw pa kaya? Kaya dito pare, umuwi ka lang kasi wala ka mapapala. Naawa ka sa nanay ko, tulungan mo siyang maglaba. Tangina mo pare, kahit mag-freestyle ako dito, patay ka na ngayon. Nung sinabing, wala akong sinasabing king ako, mga kagrupo mo nagsabi noon. Eh wag mo kasabit si tata. Ano, nangihingi ka ng kodigo? Tangina mo pare, patay ka na sa mga tira ko. Kasi kahit wala ka pa rin palag, kahit marami ka pang binitbit na mga taga-palakpak, hindi ka pa rin nila maaangat kasi kalaban mo si J Black, taga-putol lang pakpak. Ano, tangina mo pare, wala ka ng takas ngayon. Kaya wag ka nang pumalag kasi ikaw ngayon dito mababaon. Masasabon ka ng todo na parang marami kang matcha. Lakas ng kalaban mo ngayon pare, di mo natatcha. Sige, itutok mo sa akin ang camera kasi kalaban to ay papatayin. Kaya wala itong awa, kaya lahat ng harang ay papaslangin. Kahit patulungin mo pa si yung nasa t-shirt mo, tangina mo pare kasi bitch lang to dito sa laro. Kaya dapat ka nang magtago kasi pag ako nagsabing papatay ako, hindi ako nagbibiro. Ang dami mong sinasabi kanina. So kahit sino-sino mo kinukumpara yung sarili mo, tangina sa sobrang pangit mo, wala sigurong gustong maging ikaw bro. Kaya wag kang masyadong makulit. Ako dito pinakamalupit, hindi porket matatalo mo ako dito, ang swerte sa'yo ay dumikit. Kaya wag ka lang pumalag, kasi ikaw ngayon dito ang malalaglag. Tangina mo pare, dapat 2 ang dinala mong bayag, o di kaya 3. Tangina mo, masyado kang matabel. Fuck AMFBB, panahon na to ng CAL. Kaya wag mo akong lalabanan, nakala mo meron ka lang
naabot, tangina mo pare, mga bara ko hindi mo maarok. Kaya tapos ayaw mo sa loto, gusto mo ng dugo-dugo. Tangina mo, hindi mo ako mahabol sa lumba. Tangina, papatayin kita dito, gagawin kitang humba. Kaya wag ka nang magtaka kung ba't ganito ang ginagawa ko ngayon. Sinabi ko na sa iyo kanina eh. Kaya malabo kita dito mabaon, pero ayos lang kasi panalo na kahit sino dito kasi lahat tayo sumuporta sa kultura. Tangina na yan, ayos na ako dito. Last round, Bumpy. Yo. Nanlait pa siya tungkol sa girlfriend ko. Alam mo, hindi ako apektado. Alam mo ba kung bakit? Kasi matagal na akong single, gago. Yo, sa sobrang pagpapasikat nito, marami ang nasilaw. Kasi turin niyo akong gabi, patay sa akin itong araw. At ang mga pangaral ko, huwag sa lupa, kundi sa utak mo ibaon. Kasi paano ka pa sisikat kung nakalubog ka na ngayon? Salamat kay Innocent Loco. Ginawa ko siyang hagdanan upang maabot ko ang taas. At salamat din sa iyo araw, binigyan mo ko ng lakas. Pero pasensya na kasi sa akin matuturn off ka. Hindi, ibang kahulugan ang aking pinapadala. Sabi ko sa akin matuturn off ka, ibig sabihin sa akin mamamatay ka. Watak-watak man ang aking mga salita, pero ginagawan ko ng kabuuan. Matataas man ang mga linya, pero binibigyan ko ng kahulugan. Tsaka napakarami dyan na tinitira yung pagiging bago ko sa eksena. Hindi naman nagpapakita, kasi maglaro tayo ng taguan. Ayos lang naman kahit ako'y baguhan. At least hindi ako talunan. Ganyan ako magsalita. Mga real talk ko'y mas pasok pa sa pasukan. Sige, maghampasan na tayo ngayon. Pareho naman tayo sanay sa paluan. Tsaka tungkol sa pagiging tulog mo sa katotohanan. Pare, pwede bang matanong lang? Bakit ba hindi ka pa namulat? Di ba sanay ka naman sa walang tulugan? Ngayon, ililibing na kita sa lupa, katumbas ng lalim ko, at maglalagay ako ng rosas bilang palatandaan. Kasi gagawin kitang abo katulad ni Maria Juana nung siya'y aking nahawakan. Pumapatay ako ng kasiyahan, literal na killjoy kung tawagin. Di na kailangan bumaba ni kamatayan, ikaw na mismo ang aking padadalawin. Hindi ka pa marunong sumuntok. Kaya pinili mo na lang tumadyak, pues magiging silva ka sa akin kasi bali ang iyong binti. Kung nakatakas ka man sa realidad nung nakaraan, ngayon sa katotohanan, hindi. Teka, binanggit ko Rosas, Maria, Kasiyahan, Silva. Tangina, hindi lang siya yung pinatay ko kung nag-gets nyo. Rosemary Joy Silva, pinatay ko na rin pati girlfriend mo. Yo, kapag binabagalan ko ang pananalita, mga kalaban ko'y bumibilis yung bintig. At kahit hindi to si Aniba, siguradong napatapik ko to sa dibdib. At may video naman, kaya pwede nyo panoorin ulit, pakinggan at bilangin kung ilang beses kong sinabi ang salitang patay. Nang malaman nyo naman kung ilang beses ko talaga siyang pinatay. Patay! Yeah! Judges decision 5-0 Bumpy at ating J Black. Sunod na ni Sa round 1 ako nakabawas sa round 2 at Bumpy round 3. Kaya Bumpy bro, respeto yung baka J Black Bumpy. J Black versus Bumpy Charles. Round 1 hatag na ako kay Bumpy, then round 2 top class na. And sa round 3 spontaneous na kang J Black. Round Bumpy round lang tapos matapan na sa Bumpy. Round 1 tabla, round 2 tabla. Sa round 3 lang nagkatalo. Bumpy. Partial. First round binigay ko kay Jake lang kasi mas may atake. Second round, may atake kaso medyo dyan. Bumaba yung energy niya tapos kay Bumpy may laro na. Yung laro na lang niya. Tapos doon ko nagustuhan. So second round Bumpy. Third round, malakas talaga yung freestyle na rebattles ni Jake lang. Kaso nga lang, pwede na yung panlaban. Kaso mas handa talaga sa Bumpy kung para sa preparasyon. Kaya Bumpy. Hindi lang kaya ako taso na. Kuha good first round, second round. Murag kuha na kaya parang gawin
bawi sila ka ng mag-market ka pag third round. Ako na freestyle na si J Black din. Dito sa sa pagkuha ni J Black ato dito ni angat pa si Bumpy. So di lang ako i-per round. Kuha lang mas limpyo yung good kuha si Bumpy. Si J Black tagan kaya siya time kung Istanbul siya. So mas limpyo si Bumpy to so atag na ko ni Bumpy.